Ayan. Okay? Hello, engineer! Kano, ni Madam Jocelyn Medrano Natividad. Wow, guwapo. Nga kapada, mi-share ko na. Hello po, engineer! Kunana ni Ate ko Elma. Tayo ating ko, God bless. Kunana ni Ate ko Elma. Ayos! Okay na, engineer. Dex! Paul Manigera, Elvira Ben Asuncion, and to our energetic founder. Oh! Gascon family ni Mami Cynthia Agasit Castro, Mami Janet Ursulom, Mami Aurora Badangos, hello! Mami Vicky Cortez Brasiljuan, ayan, Mami Leticia Solana Ripasora, Samantha G, thank you po Kuya DJ. Thank you din Madam Samantha G, ana? Judy Darigo Ripasora, keep safe always, ate ko. Hello ate ko Cynthia Agasit Castro, good morning. Hello ate ko, advisor Cynthia Agasit Castro, ayan, Passion Angel Encartado. Uncle Vic Agkawili, naimbag ng oras mo DJ Rodel, ayan, kastamot kanya Uncle ko Vic. Deta parte iti Agkawili family, ken deta parte na apo iti Canada. Uncle Biring, ayan, pakumustam to Uncle Vic ni Manong Loreto Balbuena, deta parte na apo ti Canada. Happy watching ti your program. Happy watching ko na. Manang ko Shirley Balbaysak Luyon. Napintas nga isem ni DJ ita, madlaw ko kinasayaat, taanyaman nga oras, ayan, oray pay no agdadata apo nga kilo, no ni apo Diyos iti mga ramid iti paraan, gapo iti kinapamilya, mga kasinsin, mga kapatid, mga kaibigan, ayan, wag po tayong matagumngeg, bumada. Ni Mami Leonie ag-request, ikaw ang aking sagot. Sis, ano, ito yung sir, request nakman. Ayan, ikaw ay aking sagot. Ayan, data ni ate ko Cora ko na. Judy Darigo Ripasara, good morning to, kaya na. Ayan na tayo sarming ko, gayam Cora. Yel, bisim to. Ag-request takmang nga road, best friend forever, covered by Truly. Ala kita ang tantuman, deta. Best friend. Hamo makikita, dahil jay live ko numaminsan katagal alak, yakan tam. Namo pa'y siguro nang nagdati manang po ito. Ngam no, adadya account mo, jay, ay masapulak. Dadya account mo sa masapulak, mabaling ko patugtog no kakas dyan. Leticia Solana Ripasoro, hello gayem, naimbag nga oras mo, aldaw mo ko na ni gayem. Kini, ano dito yung Madam Rodalyn Ragunton. Merlin Rosete, happy watching, comadre in Anasas, Tisartam. Kunana ni Mami Leticia Solana Ripasora. Apo Manager Asun Show, nayam mo. Nunga thank you tayo kini apo ayan anak kong nagito tayo outreach kayat da anytime kayat da pero makonsensya ak apo gagayam papagayam ko ida iti kadaal daw nga umay de iyaan ditoy kataan ko lang at maikan apo isuda iti pamasahe wenno kaslang tandanda apo nga umay kanya kaya oray siguro siya saklatan basta at least yun mga agtubog iti pusom, ayan. Malaki na sa akin yun at nakatulong ka pa sa mga nangangailangan. Awan ngamin apo pangipanakon eh. Ayan, kastoy tatandang ko kasta, kastoy titandan ko kanyam. Ayan, manungal daw mo nga umay nagkanta, kastoy titandan ko kanyam. Siyempre, yun sakripisyo po nila, diesel, pagkain, ayan. Magwe-waste po tayo. Kasano dagijay nga ruden target tayo ampo nga ubing. Nga mapantay apo pakanen kan kadagiti ikantay apo iti relief yung mga humihingi sa atin sa mga school kung ano yung mga ibibigay natin sa mga school di ba maawatan yung apo jay bagbagakit mayat ko
Shirley Agonoy Baysaklo yun, nagasat nga oras mo sis, kunana ni Mami Leticia Solana Ripasora. Yan. Perme, nakapudpudot, perme pa nga guru-guruod. Di makiklaeng, no, datay ko pigsaan na, agaroon, kat banatan tayo, kung adayo pelaeng, ay talaga nga nakakupan. Anang haan nga day, tasarming DJ, no dikit dinikoripot. Nagsidati magi? DJ Rodel lang, nagsidati magi ya. Nagsidati magi ko na. Apo day, tanto man tayo kunak namin idatan. Mami Sherifin na plate, yan, nembag ng oras mo. Indonesia, pumatugtugak, mangkat sumala kay tuman. Mami Leonie Pranila, hello, kumusta kan gayam? Nagapo kini Mami Leticia Solana Ripasora. Ayan. Ni Auntie Teresita Ramiro mo't dita parte na apo ti Honolulu, Hawaii, Auntie. Ayan, advance Merry Christmas. Agan anat ka kang kanayon. Ken, idanon mo mamot iti kablao ko kini ni kumparik nga Jonathan, ni gayem ko nga Jonathan. Ayan, nga kadkadwak idi baruak. Ni kumparik nga Philip, datay inanak ko ti bunyag nga anak na. Ni Madam Jocelyn, ni Madam Jonalyn Ramiro, datay anak mo nga may sa ante nga sponsor dito programa ana sa as ti Sardam. Ken, datay ipag ko nga inauna nga anak mo dito, kumustain kayo. Kini uncle, ayan, kumustain kayo. Itinagasat nga oras ngayon kayo nga panagdengdengag ti program. Uncle! Ay! Manuti pala dahi tay. Wanana datay kwa, datay baboy. Datay tagilitsunain, ken may isang atakong. Datay may isang atakong, uncle. Isu iti ilutom. Ken datay may isu tilitsyon mo. Di dala mabainin nga nagluto iti, wala nga kaldeng, oh. No, bigatan kan mapangkamangalan ta. Katungtong ko man ni Kasin, kunana ka. Oh, Kasin, magipaspasada ka, oh. Kay subli de tala motoren, into no bigat mapang kayo, pamanila kayo tay kay mga latilugan. Ayan ijay kasa mga lakati malaga, sakin maligin nya. Tay pasadam to ni Kasin, kunana, practice ka nga drive. Uy, nawan danag. Hanggat siya kagdanag. Iti agdadanag tataket. Dagiti agdandanag tata. Samantala umangkel, tagmamayata. Pananak. Nabuya yu di jayain. Hello mga anasa, si start ng program. Sponsor ko na ni Mami Edita Ricaport. Ayan. Hello ading ko, ganda. Jocelyn Medrano Natividad. Hi. Ala ading ko, already like you look. Di ba? Oh. One hour lang sa Muntoy Kat. Manong oras detan? Ayan, naka-live din tayo sa YouTube channel po natin. Yung mga dalawang, dagitay, duwati cellphone na. Ayan, live po tayo dyan sa may YouTube. Kasi nga amin dyan pa nang ibagana ko. Kasin! Wang kasin! Wang hanggang tanak kasin! Busak pa yung muti ko ng kasin! Nanganak ang tupay kititi, dagat jayan ang kail! Isundutin pagbula mo, naku dahil nataka-angkilin. Ayan, supportahan tayo nga dahil tayo panagtaray-taray na, panag-exercise na. Ag-like tayo lang apo kan kailangan tayo apo ti sumali. Ayan, ag-comment po tayo. Ayan, mag-comment tayo tatno kastakat makatulong tayo apo kadagiti kakapsat tayo apo nga adati cancer na. Ayan. Hello ading ko ganda, Edita Ricaport, kumusta ka? Nagapo kini Mami Erlinda. Ayan, ate ko Jolina Arizabal, hello. Edita Ricaport, hello. Ate ko Leticia, ate ko Jolina, Mami Erlinda, ala, anak kong agim imagine kan sa maten. Haan, Mami? At dati YouTube channel gamain.
Dati may isa po nga, dati taga Ilocos mutla nga YouTube kasta. Kasta datay im-vlog na. Dumadawat iti suporta datay kasi sin na jay uncle na ijay ket permay ko na kasla dati panangibaga nang hangkom sa kahang kumatandaan no sino tinangisan tata kasla ni ate ko Elma Jayana. Ragsak tirik nam no dakat ilya nagkaudam na ina kabarungan poblasyon tamurong paratong sinabaan subek kabitaugan ken kabuluan dagitoy tililiwek nga inak pagpalpalailangan nagpadaya ang paabagatan. Santa Catalina, ilingay tagtatuma, the vegetable bowl of the north, agaming dito'y puso. Santa Catalina, ilingay at tinamnama, ikot mo't baybayan pagkalapan, kanta na papagtalunan. This song is owned by Audio Records. Kailiw ko tagpag na pagna, higit tibay bayan halina. Ang tiliw ti tarukoy, sa ag-agkot-kot iti darat. Buya ek ti agdaklis, ken nilalenek jay init. Agbilang ti tumatayag, nga aglabas ti San Juana. Santa Catalina, Santa Catalina, ilingay at tinamnama, ikot mo't baybaya pagkalapan, kanta na papagtalunan. Diyak malipatan, sumalong jay kataltalunan, ag nateng timula, sa diwa inggit imasda, agkutkot iti darat, buya et ti agdaklis, ken nilalenek jay init, agbilang ti tumatayag, nga aglabas ti San Juana. Santa Catalina, ilingay tagtatuma, the vegetable bowl of the north, gaming dito'y puso. Santa Cata, repolyo, cauliflower, lasunan na dumaduma, nunagaget ken na sa lukag ka, balay gi umasideken ka. Nupay adayo, ti lugaran na kay saksada, panunot ken ritna, si kalata ay jak may libag, taado ti banag, mangipalagip kaniyak, dita saklot mo Santa Catalina, umayag to ang dama, ikot mo't baybaya pagkalapan, kenta na papagtalunan. Santa Catalina, ilingay tagtatuma, the vegetable bowl of the north, agaming dito'y puso. Santa Catalina, ilingay ang tinamnama, ikot mo't baybaya pagkalapan, kenta na papagtalunan. Ikot mo't baybaya pagkalapan, kenta na papagtalunan. Tay Locos, kumusta kay amin na? Shirley Agunoy by Sakloyon sis, atayu akeng ka. Nice to meet you. Ayan, here of Anasaas di Sartam. Ayan, ana ni Madam Ana Ulidan Bondok. Ayan, Bondok. Ala sige, again na mo kayo dita. Tatong kastakat Abu Dhabi. Ayan. Makahabol na anak ko, super late na ko na ni Mami Dory. Ayan, ay, syempre. Habol is habol. Habol is habolin. Ayan.
Sa lahat ng nandito sa UAE, ayan, gawa tayo ng group natin para sa ATS program. No kaya tiyo ayan. ATS program, ayan, garamit ka kano iti group yun dita ATS program, anasaas ti Sartam. Baka sa balimot nga group ti aramidan nyo, kataan, agaramit tayo ti group tayo diti anasaas ti Sartam. Damdama sa balimot gaya maka. Wen, sayang, adu kami met gayam dito'y bale. Ayan, tuno mo open ton, kikita tayo. Ayan, ang sa Asti Sartam, Abu Dhabi. Ayan, wen, kasjay, Ayan. Apay, mang inasan anak kong ta balayo. Wen. Palpalubos na po malpas dato'y studio tayon. Ayan, nakatungtong ko dati kalpinteron. Mabaling kumaten nga ipakali di jay puunan. Ayan. Kami na kailangan na rin natin i-start itong studio po natin para sa kada kayo. Ayan. Ijay dua opat apong apostena. Ayan. Ken ijay sirok na ken sumarnon to jay nga ngaton na. Ayan. Ipalpalubos ni Apo Diyos iti studio ti programa anasaas iti Sardam. Nan tano si asin nun to Apo gagayem iti umay pumasyar dito studio tayo, anan, umay mangpasyar kina ading yung DJ Rodel Baisak, ayan, nga imbilang yung anak ken gayem, ayan, adan tumat apo dati umayo pagsanglatan, ngahan kay ito nga agsarsarimat din. Ayan, punta tayo dahil andun yung programa anasaas ti Sardam. Ayan. Diba? Adang amin, di kita mapantay tayo, han nga takababain. Awan ti pagyanan tayo ta kasjay. Ayan. Andun na po yung isip natin. Kaya nga yung mga suggestion po yung mga kasamahan natin dito sa programa Anasaas ti Sartam. Ayan, thank you so much dahil may nagbigay na diyan ng hollow block andyan na sa harap natin. May nagbigay na ng semento. Ayan, pero hindi ko pa nakuha dahil alam nyo naman, alangan kukunin ko dahil tag-ulan. Tapos wala pa naman tayong awan tayo mo't apo ti pagpasweldo tayo. Ayan, kababain mo't nga paobra tayo nga awan pagpasweldo dagiti umay agubra. Yun, datay landok at naka-standby na rin dyan ang ating bakal kasi darating na yun bakal natin. Siguro, ang hinihintay na lang po natin dahil pwede na natin i-start ayan, anytime ang ating studio. Ajay gatang tayo ti plywood kun kahoy. Ayan, siyempre hindi. Kailan ang 2 years anniversary? Ayan ni Mami March. Gondaway nga ayat ken gondaway nga ayat ken parabor ket adalatat sa ato nga Apo Dios. Hello, Madam Weng Nicolas, hello. Eugene Enrique Darapanan, hello! Ayan, adik ko, ganda. Happy watching ko na ni Mami Erlyn Darapanan. Bakit, sir? Audio mo, agrarare. Maya din. Baka siyak mo tirarak. Uno siyak tirarak. Mabalimet back and forth. Ayan, biyahe. Ilocos to Isabela. Ayan. Kita ang tanto mami no pumintas ti tigtig na iti bulbulo nun. Makapaan nakamamak na ito. Nga mapaspasamak apo nga pandemya. Ayan, dito sangkalubungan. Nang nangro na apo dito. Kunan ni Mami Jolina Arizabal. Talaga kastalamat Mami. Ayan, oray pa'y dito'y. Ayan, hirap na po sila. Ayan, kasi sabi ko nga sila, siniay ko sila kung bakit. Ayan, ayan. Numaitid mi dito, itid ni DJ, naitid mi dito, itid ni Kastuyong kat awanin. Ayan, sabi nga nila, ayan, imbag taong may dito ni Kastuy. Apo, anong to nga taman to ni sumarnon nakabaybayag taypay.
Kaya sabi ko nga sa kanila, o ago oray kayo ta mabalinak siguro nga agmanindwa, mangitidak manen ulit. Ayan. Okay, and teko na kung kayo na niya. No man pay ulitek namin apo dagitoy ket kastalaunay apo dagitoy. Ayan. Ang kumot apo ibaga ayan nga permi nga dito around Luna, ayan renown ko na sila. Ayan, namigay na po ako ng pagkain. Okay? Wait lang po. Now, ayan, sabi na po, engineer. Ni Mami Dory, okay na? Ayan, ni Mami Dory Castillo, kung na nagbayap man numayat iti tempo, agbakasyon kamit, akikita tayo meten, ipalubos ni Apo. Yan, syempre. Madipay. Ayan, madipay mat ka, no? Kung mapsot, DJ, naunig ta boses mo, kasla adayo ka. Naunig, titimek mo anak kong. Bye, ano yan. O, mayaten ba? Yan, okay na. Yan, talaga nga. Okay na ka, no? Okay, mapanak. Ayan na. Hindi, Mike. Hindi nga ta? Ikaw ay akin. Maribik Aris. This song is from Wilbert's Arias. Hard to Find Music Library. ay akin. Apo, dito nga kantakat. Hangko pa nang nanggag dito. Ingana idinaiya na kaksi ka. Old song. This song is from Wilbert's Hard to Find Music Library. Ay akin at ako'y sa'yo habang may buhay, di tayo maghihiwalay. Ikaw iringan-ringan, best friend ko ay na, di ka manglipli pa. Oy! Woo! Tuloy-tuloy. Maanus na sibu abanag, intanag kadwaan, best friend forever, daytat kayarigan. Iti aldaw, saan na mapupuutan, imasidig ka abay ko nga agmay-maysa. Balikas apa nagpakada, mapankan sa bali adagan, asin lupa